hapon na, magluluto ako ng ulam namin. So, ang lulutuin ko ay chami. Hindi ako makapag-intro doon sa labas kasi nga mga nagtatrabaho doon sa labas. So, ayaw ko naman na basta. Ang lakas ng ulan maghapon. So, magluluto ako ng chami. Chami. Sinain. Binili ng mama ko, Mickey. Tapos, yan yung ulam namin ngayong gabi. Mamayang gabi. Ang gatong lang muna namin ngayon ay uling kasi nga malakas ang ulan at hindi tayo makakapagluto sa kahoy. So, gusto lang tayo magluto sa uling. Kasi malakas ang ulan. So, ang lawak nung aking chami ay squid balls. Masarap sana yung chorizo, kaya lang sabi ni mama walang chorizo sa palengke. Dati kasi meron, masarap yung sa Mickey pancit. Tapos lalagyan ko ng gulay, nagtad na gulay. Kailangan maagang magpakanan.
i-slice ko naman po para piprituin ko bago ko ilagay. Yun, tapos ko nang gayatin at magluluto na ako. Mawalan tubig.
Pauwi lang, may lumakad na naman. Ito na kayo naman. Mabila. Yan. Ha? Ulam. Eh, paano nga ni inuatan? Ha? Natanong yata yung katang eh. Ano? Yung katang nasaan yung tuyo? Ito dyan, sa loob. Ha? Hindi mo binilad? Hindi. Ginawit pa rin ang hindi na. Eh, ewan ko laang. Kuya? Sabi mo, nakalimutan ko ibigay sa iyo. Ito. Pati kayo nag-aga-aga. Diba? Kamandaan yung nakita naman eh. Doon kita may ginawa sa kadan. Naman yan? Chicheria? Mama, hindi ka bumili mo na ang Tama. chicheria? Ang dami na natin mga kamuti dyan, oh. Matagdagan ka rin ng 2 kilo. Wala kang oil. Ang ulam. This is the ulam. Kaya tayo magluto ng ulam. Hindi na. Ito na ang ulam. Kaya nga ito ang ulam. Yan ang ulam natin. Ay, tininaw naman ako sa ito. Nadagdagan na rin ng 2 kilo higit. Wala na 3 kilo ay sabi ni Kita pa, yung ito na, nababayaran ko na lang. Tukit niya. Matagala yan at na, hindi mo nasisira yan basta walang sugat. Lalo natamis yan. Anak, yung baboy mo bagay nagtiba na ng saging. Ha? Ilang buwan niya natiba niya? Ay malay ko, takin magapon na sa kabila. Ah, nag-joker ka?
Kuya, ayos na. Ha?